Tignan mo naman oh. Anong mas bagay sa akin? Tong green na top o itong red? Be honest ah. I say red. Mas glow up ka dyan, oh. Promise, blooming ka, day. O siya, buy ko na to. Swak na sa budget, swak pa sa forma. Ay, wait lang. Para saan ba yan? Bakit parang extra effort ka today, ha? Wala lang. Friendly date lang naman. Friendly date? Kanino? Secret! OMG, don't tell me. Si Martin yan. Uy, Kyla! Di ba sinabi ko na sa'yo, layuan mo yang si Martin? Nika, grabe ka. Wala namang masama. Nagkakasundo lang kami. Masarap siya kausap. Walang mali siya, promise. Walang mali siya. Kyla, may girlfriend yung tao. Kahit pa sabihin mong friendly yan, hindi siya single, te. May hangganan yung mga kwentuhan lang. Pwedeng magkaibigan lang, di ba? Hindi naman lahat ng lalaking may jowa bawal na kausapin. Hindi naman sa ganun. Pero girl, may limitasyon. Bakit ka pa bumibili ng bagong damit kung casual lang? Masama bang mag-dress up para sa sarili ko? Gusto ko lang naman magmukhang presentable. Kyla, ang sinasabi ko lang, habang wala pang komplikasyon, habang di pa nagkakagulo, bitawan mo na. Sa ganitong harmless daw, nagsisimula ang mga gulo. Relax lang, Day. Alam ko naman ang ginagawa ko. Hindi ako mahulog sa kanya. Ay, oo. Sure na sure ka dyan? Oh, kilalang kilala kita kapag kinikilig ka. Parang nawawala ka sa earth. Babalitaan na lang kita kapag nag-confess na siya sa akin. Naku talaga! Joke lang! Grabe ko oh. Ano tingin mo sa akin, malandi? Hindi malandi, pero marupok. Kaya nga andyan ka, di ba? Para hatakin ako pabalik sa lupa. Hello, Martin? Napatawag ka? Busy ka ba? Hindi naman. Bakit parang mabigat yung boses mo? May problema? Wala naman. Kailangan ko lang ng kausap. Nag-away na naman kayo, ano? Oo. Parang paulit-ulit na lang. Kahit maliliit na bagay, pinapalaki niya. Nakakapagod, Kyla. Hindi ka na nga nakapagpahinga sa relasyon nyo. Parang araw-araw na lang may lamat. Tama ka. Ewan ko ba? Minsan naiisip ko, worth it pa ba? Martin, kung kailangan mo nang makikinig, andito lang ako. Hindi kita husgahan. Salamat, Kyla. Ikaw lang din talaga yung naiisip kong puntahan kapag ganito eh. Gusto mo ba tayong magkita? Pwede ba? Gusto ko lang huminga kahit sandali. Mawala man lang ang stress kahit ngayong gabi. Sige, magbibihis na ako. Saan tayo? Ako na susundo sa'yo. Same spot? Okay, text mo lang ako pag andyan ka na. Ingat ka. Salamat. See you, Kyla. Salamat, Kyla, dahil sinamahan mo ako. Ano bang nangyari? Mukhang mabigat na naman dala mo. Ewan ko, Kyla. Parang hindi na talaga ako masaya sa relasyon namin ni Jessa. Lahat na lang ng issue sa akin na pupunta. Wala na akong pahinga. Nasasakal na ako. Ano na naman ba pinag-awayan nyo this time? Selos, ano pa nga ba? Lahat na lang ng babaeng makausap ko, pinag-iinitan niya. Kahit simpleng hi, may meaning na agad para sa kanya. Tapos ngayon, hindi ko siya masundo sa work dahil sa dami ng deadlines. Pero ang dating pa rin, ako ang may pagkukulang. Nasubukan nyo na bang pag-usapan ng mahinahon? Wala rin namang patutunguhan. Di siya nakikinig eh. Lagi na lang sigawan, sumbatan. Parang hindi na kami magkasangga. Kung kailangan mo ng masasandalan, andito na ako, Martin. Alam mo, Kyla, buti ka pa. Hindi mo na kailangan magsalita ng kung ano-ano. Kasi sa presensya mo pa lang, gumagaan na ang loob ko. Ano pa nga bang role ko sa'yo? Takbuhan kapag may problema kayo ni Jessa. Thank you, Kyla. Huwag ka sanang ma-offend, ha? Pero minsan naiisip ko, sana ikaw na lang si Jessa. Yung may pangunawa.
Yung kaya kong sandalan, hindi palaging laban. Pwede naman. Ha? Anong sinabi mo? Wala. Ang sabi ko, bili na lang tayo ng ice cream. Yung paborito mo, Double Dutch, di ba? Para naman akong bata niyan. Ay, hindi ba? Eh, ayan oh, nangingilid na yung luha mo. Gusto na nga kitang bigyan ng laruang kotse para mawala yung lungkot mo. Kakainis ka talaga, Kyla. Pero ayan, tumatawa ka na. Thank you ha. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ko to kakayanin kung wala ka. You're welcome, Martin. Tuloy pa rin yung friendly date natin ha. Kahit anong mangyari, Oo naman. 4 p.m. bukas, di ba? susunduin na lang ulit kita. Sige, I'll wait. Dear love, aaminin ko. Oo, attracted ako kay Martin. Hindi ko na siguro kayang itanggi pa yan sa sarili ko. Pero kahit ganon, alam kong wala akong ginagawang mali. Hindi ko intensyon na guluhin ang relasyon nila ni Jessa. Oo, lagi akong nandyan para sa kanya kapag may problema sila. Nakikinig, umaalalay, dumadamay. Pero para sa akin, hanggang dun lang yun. Hanggat kaya kong ilagay ang sarili ko sa tama, hindi ko kailangan umamin ng kahit ano. Ang hindi ko lang napansin, habang ginagawa ko yun, yung pagiging sandalan niya, unti-unti na rin pala siyang nahuhulog. Hindi ko yun hiningi. Hindi ko yun sinadya. At anong magagawa ko, di ba? Hindi ko hawak ang nararamdaman ng ibang tao. Maging ang puso ko. Minsan, hirap ko rin kontrolin. Ang tagal naman ni Martin. Ilang minuto na akong naghihintay. Kyla, sorry. Late ako. Nawalan ako ng load bago ako umalis. Tapos wala pa akong dalang cash. Kailangan ko patuloy tumakbo sa tindahan para magpalista. Nakakahiya. Pasensya ka na. Di ba may Gcash ka? Meron. Next time, gamitin mo na lang yung borrow load sa Gcash. Kahit wala kang load, pwede ka nang makahiram gamit lang phone mo. Instant! Tapos may 14 days ka para bayaran. Oh, ayos yan ah. Kaya pala sa Gcash. Ganun na lang ang gagawin ko next time. Sungit-sungit pa naman ng tindera dun sa amin. Exactly. O siya, umupo ka na. Hapong-hapo ka na. Gusto mo ng tubig? Salamat, Kyla. Oh, iba na naman ang energy mo ah. Ano na naman bang problema? May gusto akong sabihin. Seryoso to. Nako, ang bigat naman ng intro mo. Ano ba yan? Break na kami ni Jessa. Ha? Kailan pa? Kanina lang. Dumaan siya sa bahay. Nag-away na naman kami. Umiyak siya pero wala. Wala na akong naramdaman. Parang naubos na. Martin, sure ka na ba? Baka naman dala lang ng inis. Hindi ka ba nabibigla? Sigurado ako. At ang totoo, habang nangyayari ang lahat ng yun, ikaw naisip ko. Ha? Anong ibig mong sabihin? Gusto na kitang kilalanin, Kyla. Gusto kita. Tuwing kausap kita, gumagaan ang loob ko. Yung gulo kay Jessa, nawawala. Sa'yo ko lang yun naramdaman. Totoo ba to, Martin? Totoo. Hindi ako nalungkot sa hiwalayan namin. Dahil may nakita akong bagong oportunidad. At ikaw yon, Kyla. Pwede ba kitang ligawan? Martin, parang ang bilis. Hindi ko alam kung handa ako sa ganito. Kung sa'yo mabilis, tatanggapin ko. Kung kailangan mong pag-isipan, mag-iintay ako. Basta alam mo na totoo itong nararamdaman ko. Sige, pag-iisipan ko. Nagulat ako sa nangyari. Hindi ko inasahan na darating sa ganito. Pero aaminin ko, mas nangibabaw ang tuwa sa puso ko nang malaman kong hiwalay na sila ni Jessa.
Baka nga kami talaga ni Martin ang itinadhana para sa isa't isa. Oo, sinabi kong pag-iisipan ko muna. Pero sa totoo lang, gustong-gusto ko na siyang sagutin agad nung gabing yun. Pakiramdam ko, kung bibigyan kami ng pagkakataon ng tadhana, hindi ko hahayaang lumagpas pa. Baka ito na nga yun, ang simula ng panibagong kwento. Kaya, isang linggo lang ang lumipas, sinagot ko na si Martin. Hindi dahil nagmamadali ako, kundi dahil alam ko na. Alam ko na gusto kong piliin siya. At gaya ng sabi niya, kung totoo ang nararamdaman, bakit pa patatagalin? Pero habang tumatagal ang relasyon namin ni Martin, unti-unti akong nakakadiskubre ng mga bagay na hindi ko inaasahan. Oo, masaya kami kapag magkasama. Pero sa tuwing magkakahiwalay kami, hindi ko maiwasang magduda. Parang kailangan ko siyang bantayan palagi. May mga kilos at sagot siyang hindi tugma. May mga oras na hindi ko alam kung nasaan siya o kung sino ang kasama niya. Hindi ako naging panatag, lalo na kapag may problema kami. Bigla na lang siyang nawawala. Walang paliwanag, walang mensahe. Tahimik. Para bang hindi ako importante? Kaya isang araw, napagod na rin ako kakaisip. Napuno na ng tanong ang puso ko. At doon ko napagpasyahang mag-imbestiga. Babe, pwede ka na. Magsi-CR lang ako sandali. Ito naman inutusan pa ako. Hindi ko na talaga kaya. Malakas ang kutob ko. May tinatago si Martin. Sino to? Angie? May problema kasi kami ni Kyla. Hindi na kami masyadong nag-uusap. Nasasakal ako sa kanya. Halos lahat pinapakialaman. Sino si Angie? Ha? Bakit mo pinapakialaman ng phone ko? Yun talagang concern mo? Na binuksan ko phone mo? Hindi yung nabasa kong nilalait mo pala ako sa ibang babae? Sino si Angie, Martin? Sagutin mo ako! Wala yun, Kyla. Kaibigan ko lang si Angie. Nagkataon lang na sa kanya ako nakakapaglabas ng sama ng loob kapag may problema tayo. Ha? Comfort pala hanap mo? Bakit? Hindi ba ako sapat? Kung comfort lang pala gusto mo, bakit hindi ka nalang humiga sa kama at matulog? Grabe ka naman. Wala akong ginagawang masama. Kaibigan ko lang si Angie, Kyla. Masama na ba ngayon na may iba akong tao na pagsasabihan ng problema? Masama? Pag sa iba mo mas pinipiling magsabi. Lalo na kung may relasyon tayo. Huwag mo ko gawing tanga, Martin. Kyla, kailan mo ba ako pinagkatiwalaan? Kahit simpleng message, hinihimay mo. Lahat na lang gusto mong pakialaman. At paano ako magtitiwala? Kung may mga Angie ka na hindi ko man lang kilala. Boyfriend mo ako. Hindi mo ako pagmamayari. Dapat ba lahat ng kilos ko, alam mo? Lahat ng kaibigan ko, kailangan mo pang aprubahan? Hindi yun ang punto, Martin. Ang punto, kung may respeto ka sa akin, hindi ka pupunta sa iba para maglabas ng hinaing tungkol sa akin. Alam mo, Kyla, tama na. Nasasakal na ako sa'yo. Kung ganyan ka palagi, itigil na lang natin to. Wala kang tiwala. Anong klaseng relasyon to? Dear love, tiwala. Isang salita pero ang bigat-bigat buuin. Mahirap ibigay, mahirap makuha. At sa aming dalawa ni Martin, yun ang nawala. Siguro sasabihin ng iba na paranoid ako. Na baka multo ko lang ang kalaban ko. Pero hindi ba't ganun talaga kapag nagmahal ka? Nagiging marupok ka. Nagiging takot. Dahil ayaw mong masaktan. Hindi ko inakalang uulitin sa akin ni Martin ang mismong ginawa niya noon. Ang humanap ng comfort sa iba. At ngayon, ako na ang nasa pwesto ni Jessa. Ako nang hindi pinili. Ako nang nasasaktan. Tama nga siguro ang kasabihan. Ang relasyong nagsimula sa agawan, malaki ang tsansang maagaw ulit. Nagkamali ako. Naging kampante ako. Akala ko,
sapat ang pagmamahal ko para manatili siya. Pero hindi pala. Pero anong magagawa ko? Nagmahal lang naman ako.